Tinipon ko kayong tatlo upang ipaalam na kayong tatlo ang itinalaga kong tagapagmana ng tatlo na kapangyarihan ipinagkaloob sa akin at sa iyo ko ipinagkaloob ang kapangyarihan kidlat na huwag gamitin mo ito sa kabutihan. Arguna sa iyo ko naman ipinagkaloob ang kapangyarihan apoy na huwag gamitin mo din ito sa kabutihan at gamitin mo din ito upang magsilbing liwanag ng Devas. At Cersei, sa iyo ko naman ipinagkaloob ang pangatlo na kapangyarihan ng tubig kagaya ng tubig. Sana gamitin mo din ito para sa kabutihan ng lahat. Athena, Argona at Cersei, kayong tatlo ibinigay ko sa inyo ang mga kapangyarihan at kasabay ng aking pagtalaga sa inyo bilang mga tagapagmana ng kapangyarihan na huwag gamitin mo rin iyan sa kabutihan ng kahariang Devas dahil darating ang araw at panahon na kailangan kayo ng Devas. Binasbasan ko din kayo bilang mga ganap na tagapagmana ng mga kapangyarihan. Ako'y naparito dahil may mahalaga akong sasabihin. Bakit, Argona? Ano bang meron? Ipinatawag tayo ng punong babayan para sa pagpupulong natin. Ipinatawag ko kayong tatlo upang sanayin kung paano nyo gamitin ang inyong mga kapangyarihan at kung gaano kalakas ang inyong tapang bilang ganap na mga tagapagmana kung mapapatunayan niyong tatlo na karapat-dapat kayo sa kapangyarihang ipinagkaloob ni Bathala Aldos ay hihilangin na Bathala ng Devas. Sumunod kayong tatlo sa talasanayan. Doon gaganapin ang mga pag-iensayo at paglilitis kung sino sa inyo ang karapat-dapat maging Bathala ng Devas. Ibigay ang hudyat. Sino yun? Isa lang batid ko may ganun kapangyarihan. Dalawa sa inyo ang nagtagumpay sa pagsasanay, ngunit ang isa ay nabigo sa pagsubok na ito. Lumapit kayo, Athena at Cersei. Kayo ang nagtagumpay sa pagsasanay. Isang malaking dayan ang nangyari. Isa din ako sa Bathala ng Devas. Ngunit iyon ang sinasabi ng iyong kapalaran. Argona, tagapin mo na lamang. Hindi matanggap ni Argona ang desisyon mo. Kaya isuko ko na lamang ang aking kapalaran bilang Bathala. Alang-alang sa aming pagkakaibigan. Tama sina Cersei at Athena. Ikapin niyo ang pagiging Bathala. Tama po ng babalaan. Ikaw ang pinili bilang Bathala na iyong kapalaran. Argona, tiyak na may malaking responsibilidad ang hindi pagpili ng iyong kapalaran maging Bathala. Sinasabi mo lang yan, Athena, dahil ikaw ang isa sa pinili ng iyong kapalaran upang mapabilang na maging Bathala ng Devas.
Hindi ka man pinili ng iyong kapalar, Argona. Andito lang kami bilang iyong kaibigan. Bathala, napalibutan tayo ng masamang kerubin. Kailangan natin makipaglaban. Talagang makikipaglaban tayo kay sumama ka, Argona. Kapangyarihan ng apoy, inutusan kong paamuhin mo ang pasiniyang kirubin. May taglay palang kapangyarihan ng apoy upang mapasunod ang mga kirubin. Salamat, Argona. Walang anuman, Athena. Ikinagagalak ko ang inyong pakikipaglaban sa masamang kerubin. Gagawin namin na aming makakaya upang panatalihim mapayapa ang Devas. Naway panatilihin niyong mapayapa ang Devas. Bukas makalawa, may mahalaga kayong patutunguhan kaya magpahinga na kayo. Ano kaya ang mahalagang patutunguhan natin? Kung handa na kayo sa patutunguhan bukas, Ako'y handa na para bukas. Kaya magpahinga na tayong tatlo dahil maaga pa tayong babakod bukas. Pupunta na ako sa aking higaan. Athena, batid kung hindi man ako pinili ng aking kapalaran upang mapabilang na maging bathala, ngunit ikinagagala kung kayo ang naging hinirang ng mga bathala para sa Devas. Argona, hindi ka man napabilang upang maging bathala ng Devas, ngunit may taglay ka pa rin kabutihan at kapangyarihan na pwede mong gamitin sa kabutihan. Unan ako sa iyo, Argona. Sige, Athena, maya't maya ay pupunta na rin ako sa aking kubo. Tahakin niyo ang katimugan ng Devas kung saan matatagpuan niyo ang puno ng katotohanan at hingin niyo sa puno ng katotohanan ng sandata. At kung sino man ang mauna makapagbigay sa akin ay siyang hihirangin pinuno ng mga bathala. Narito na tayo sa puno ng katotohanan. Baka ito nang ibibigay na hamon ng punong babaylan kung paano natin makuha ang sandatang sinasabing punong babaylan. Nakakatiyak ka kung di natin makukuha sa pakiusap ang sandatang sinasabi ng punong babaylan. Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Puno ng katotohanan, narito na kami upang hingin ang sandatang sinasabi ng punong babaylan. Bigay ko lamang ang sinasabi niyo ngunit may kapalit. Anong kapalit upang makuha namin ang sandata? Ang inyong buhay, ibigay niyo sa akin ang inyong buhay upang makuha niyo ang sandatang hinihingi niyo. Hindi nga ito madadaan sa pakiusap, kaya daanin na lang natin ito sa pakikipag-away. Pamamaraan ang sinubok ni Argona. Ano, Athena? Ang buhay na kanyang sinasabi, ang pananalig buhay na katotohanan. Ngayong talo ka sa iyong pagsubok, nakalabanin ako isang diwata, hindi mapapasayo ang sandatang iyong sinasabi. Warka, Puno na katotohanan, iyo sanang marapatin, hindi makikipag-away ang nais namin dito. Nais ang naming hingin ang munting sandata. Ganun, munting diwata, nakita ko naman na iba ka sa iyong kasamahan na pakikipaglaban lamang ang alam ibibigay ko sa iyo ang sandata ng punong katotohanan. Sana ingatan mo ito sa iyong paglakbay. Aming salamat, puno ng katotohanan. Gayon, mauna na kami. tila pinaburan ka ng iyong kapalaran, Athena. Napakaswerte mo.
Argona, hindi sa lahat ng panahon sumasang-ayon sa akin ang aking kapalaran. Ingat kayo sa inyong paglakbay mga munting diwata.